Ay, 100, di ba muna? Hi guys, mag-unbox tayo. Ayan. COD, galing China. So, bubuksan natin guys yung in-inject na. So, bubuksan natin. So, nakapak ko na maayos guys. Ayan siya guys. So, watch tape. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Bubuksan natin siya guys. Ang ganda ng box niya. Tapos meron siya ditong smartwatch user manual. Malagay dito yung swatch niya. Tapos, yun, meron siyang free charger. Tapos, ito, yan, may strap na siyang black. Ang ganda ng black siya. Mag-isang dalawa siya. Yan siya guys. Tapos, ano yun? Square niya. So, yung strap. Tanggalan natin yung ano niya. Naka-scotch tape siya guys. Buksan natin ito. Uy. Ayan. Tapos meron siyang ano dito sa likod. Ayan. Tapos ito yung ano niya. Kasi kailangan natin ilagay yung strap. Ganyan niya lang siya. Ayan. Ayun siya guys. Oh, ganda. Ayan. So, dalawa po yung pinurchase ko. Yung isa ito. Kulay pink naman siya. Ayan siya guys. So, copper. Ayan, pag binuksan niyo siya, ayan. May oras. Tapos, ayan. Ayan, ganun yung palitan ng wallpaper. Ayan, ganun yung ganyan. Siya guys, dalawa. Ayan, cute, cute. Gusto namin. So, pag sinuot niya siya guys. Siya guys, diba? Ganda. So, try natin kung nag-charge. Try natin kung tayo. Lobat. Lobat siya guys. Tayo. Lobat siguro yun.